Wazzup mga Balbons? Hindi tayo ngayon sa PITX. Papasok tayo. Pero pakita ko muna sa inyo yung PITX. Dito ako ngayon sa second floor. Kasi ko tayo sa baba. Dito tayo sa baba ako ngayon. Stay lang tayo mo dito. Ayan, dito tayo sa second floor. May mga specific dito na mga bus stations, like yung mga gate. Alam ko na dito sa taas yung gate 1 yung dadaan na Aguinal Highway pa SM Bacor, pa Inisyan, para hindi sila Jasper dito sa taas. So, check natin, punta tayo sa kabilang side later. Okay, walking yan dito. So marami rin mga ano dito, amenities, mga stores, may bench. Baba tayo sa kabilang escalator. What's up mga Balbon? So, first break po. Kasama natin si PLG. Hello po. Kasi kadarating lang din yun. Hello po. Alam niyo na gagawin natin. Mag-bibisyo. Yung layo nga lang. Tingnan niyo lang kung gaano kalayo itong lalakarin natin.
Ay, wala priority. Sup mga Balbons, lunchtime. Kasama ko si buddy ko. Chap, QA lesson. Si Master QA. artista na ako. Kain muna kami. Dito kami sa likod ng metro walk. Kasi may kainan dito mga karinderya. Siyempre budget na. Hindi pwede yung Oo, budget lang. budget lang. Buti pa siya may bakon. Ma, sana babaunan mo ako ma.